na bodam. Ito ni mabotong ngay. Ya, kitchen munte. Ngay ipite kitchen dam. Song te kitchen munte. Ngay loy no. Ngay damin. Eloy nung ngay dam sana he. Sinabon tabin ke patu kahin save. Long sit and like, share, subscribe ng both of you. Bye bye. Utaka episode 1 na vehozo si Tunga kipatukan sa Yuvin aban episode 2 yung kibot kitingahin di chun subscribe or na ilo ikhabalan ng board si